adlaw mga bay. So no, nasa karon si Yul, inyong proud Bisaya Bai media vlogger. So karon yagi last time nato man ta sa mini Palawan sa Cebu. Karon ari naman ta sa mini Santorini sa Cebu, which is located sa North Cebu, specifically Catmon. So mo ni ang resort na tawag nila og mini Santorini guys. Ya, nindot sa jud kayo. Mo ni ang Bercede Bay Resort. So ali, yugi kinyo sa kaning Bercede Bay Resort is known for their white structure, which is mo natawag sila mini Santorini because of white and blue color sa ilang kuan. So kita ba anak, nindot kayo. Sa nindot kayo. So hindi kinyo. Muna ta sa ilang balcony or rooftop man nila. So mga bay, mo ni ang ilang roof deck. Nindot kayo lang roof deck, overviewing you guys sa place. Plus, nindot sa dito color. Ang white cake, nindot kayo sa mata ba? Feel kayo, plus hangin sa dito kayo. Labo nagabi, nindot kayo dito. Kalawan dito. Nindot kayo. Ali mga bay. Magugo na umas kadali ang kainit. So, yeah, mao niya ang ilahang room. Kabantay mga feeling na bumata mo. Niya, magawas. Niya, maana rin mo sa inyo. Maana rin sa door. Sea view dayo. Di ko iba mo apply pre nga naon bitaw. So mga bay, ari ta silang kitchen area. So, hi. Okay. So money lang dayon table mga bay. Dito. I'm facing back to front. Over my shoulder at the sun, and it's an open door, and off my line of sight once more.